Morning mga kabago lang dyan, mga ka-rider dyan. So mainit-init na ngayon, no, umaga na to. So may lakad tayo ngayon, no, kasama natin si Mrs. Papunta kami ngayon ng Maliko San Nicolas, bagong viewpoint. Tara na at samahan niyo ako at silipin ang Maliko San Nicolas view deck or viewpoint. So palabas pa lang kami ng Victoria Tarlac, mga ka-rider, no. Chill ride lang tayo niyan, mga Lodelex. Dahil mainit-init na ang panahon ngayon, wala nang ulan-ulan, kaya tinuloy na natin yung lakad ngayon. So ayan nga, palabas na tayo ng Tarlac, mga kabago lang, mga ka-rider. Bali, kakain muna kami dito sa Rosales siguro, kasi hindi pa kami nag-almasal at baka tayo ay pagalitan ni Mrs. So ayun na nga, nasa Rosario na po tayo. Medyo matadtad yung daan dito, at siguradong masakit niyang pit ng aking misis niyan. Bali, nasa 90 kilometers yung layo ng aming pupuntahan. So dito kami kakain. Hanap lang ng restaurant dito sa farm. Dito kami ngayon kakain sa farmland, sa kambingan. Tikman natin yung kambingan dito. So yun nga, hindi na tayo nakapag-video kung paano tayo kumain doon sa farmland. So andito na tayo ng bayan ng Rosales, at meron tayong nakasabay na dalawang naka big bike. Yung isa nasa likuran natin, mga bossing, no. Ayun, naka kulay green Kawasaki Ninja. Dream bike natin yung mga yan, mga bossing, no. Pero bawal muna tayo niyang mamili kasi hindi pa kaya ng ating bulsa. Saka meron pa tayong dapat unahin, no, na mas priority. Mga magalit si Mrs. Mga nasa 40 kilometers na lang ang ating biyahihin papuntang Maliko San Nicolas niyan, mga kabosing. Ang ingay ng tambutson nila na yung Idol Big Bike. Daming palay din. Binagyo din kaya sila dito, bagyong Igay. Ay, ito pala yung pinaka bayan ng Rosales, mga kabago lang, no? Ito mismo yung bayan ng Rosales. So ayun nga, nakalabas na tayo sa bayan ng Rosales. Sobrang traffic doon, mga bossing, no. Tapos napakatadtad din ng daan dito. Bali, nasa unahan natin yung mga naka big bike na dalawa, mga bossing, no. Ay, hindi pala, meron din palang nasa likuran. Nasa likuran natin si Ninja Kawasaki.
So si Mrs. medyo kinukurot-kurot na yung ating windmill sa dyan, mga bossing, no? Iwan ko ba kung bakit tayo kinukurot-kurot niyan. So ang gamit nating motor is Aerox 155 version 2. Bali hiniram natin yung motor. Bali meron tayong sponsor, mga bossing, no. So salamat sa aking sponsor. Ayun. Nag-sponsor pa nga. Meron tayo na daanan na bridge. So bali hindi pa natin kapisado yung daan dito, kaya gumamit pa tayo ng Google Map niyan, mga bossing, no. Kung hindi ka pa kapisado sa mga daan dito, mag Google Map ka para hindi ka mawala. Ayun nga, nadaanan na natin yung arko ng San Nicolas. So, bali malapit na tayo, mga kabago lang, no? Malapit na tayo sa ating pupuntahan sa Malico Viewpoint. So, ito yung bayan ng San Nicolas. So, bali nagpre-prepare na sila ng dekorasyon para sa malalapit na Pasko. Pasko na pala dito. Prepare. Mga kabosing. Prepare. Tapos ginagawa yung daan. 4 months lang. Kala mo may entrance fee, buti na lang wala kasi wala tayong pagbayad. Joke lang, may pagbayad naman tayo. So ito na nga, unang ahon natin dito sa papuntang Malico Viewpoint. Medyo matarik din, sarap mag-bike dito, sarap pumadyak. So bali meron pang natitirang mga nasa mga nasa 20 kilometers hanggang sa pinaka beauty ng Malico. Sigsag din yung daan dito, mga co-rider. Sarap bumangkeng, pero ingat-ingat tayo. So ayun nga, tamang lusot lang tayo doon. Unang ahon, daming bangkingan na nangyayari dito. So sarap tignan yung sa bandang kanan yung bundok, no? Kaso nga lang dapat tayo mag-focus sila, baka tayo mag-slide.
Pang 40 lang yung ating banking mga bossing, no? Ang daming liko dito. Kaya pala tinawag na Malikoy, kasi puro liko yung daan. So umalis tayo kanina sa bahay mga nasa 7:30, tapos andito na tayo sa Paahon papuntang Maliko mga nasa 9:30. Bali 2 hours din yung ating biyahe papunta dito. Puro green ang ating nakikita. Nasa 40 ang ating likuhan mga boss. Tamang liko lang tayo. Tamang 40 lang. Si Mrs. pala ang galing umangkas mga bossing, no? Sumasabay din. So maya konti meron tayong madadaanan na medyo mabuhangin, kung saan medyo kumiwang yung likuran natin mga bossing, no? Medyo nagulat si Mrs. dyan, pero nakita ko naman na medyo mabuhangin, kaya medyo nag-minor na ako nun. Buti lang napaminor tayo nun. Medyo malayo-layo pa ng konti. Kaya kung sakaling mapapagawi kayo dito sa Maliko, San Nicolas, Pangasinan, so ingatan nyo na lang na daanan nyo yung mga buhangin, kasi mag-i-slip yung gulong nyo dyan. Saka huwag kayong babangking pag mabuhangin yung daan, kasi sigurado simplang ka. Yung sa akin kasi medyo nakakontrol pa. Dali ko pa ng takas ng braso. Mukhang nagkakaroon ata ng landslide dito. Medyo yung mga buhangin kasi So ayun nga, kita nyo, agad-agad kong binawi, kasi babangking pa sana ako noon. Kaso nga lang napansin kong medyo may buhangin. Tunawid ko ng konti. May buhangin. Tapos nung Slide. gumalaw yung sa likuran ko, kaya pinawi ko agad pa kaliwa. So nagulat si Mrs. Sinabihan tayo ni Mrs. na huwag ka nang bumangke,
baka tuloy-tuloy yung ating bangkingan. So ayun nga, nag-chill-chill na lang tayo dyan. Wala po ito kaya Bagyo ya. Yung mga yan, yung mga buhanin na yan, delikado yung mga yan. Kaya kung kaya nyong iwasan, iwasan nyo. Lamag yan, lamag. Lamag. Lamag yan. Ang daming korpa na nangyayari dito. Lamag Eh, yan. bundok. Ganda ng bundok. Bundok is light. Nandun mo pa kay Mac ha? Ha? 7? Medyo matarik dito. Hindi na ata makaahon yung Wigo na Toyota. Kala ko atrasan pa tayo ng van. Hirap si Wigo dun.
paano yung mapaglagyakan ko? Hindi ko laban. Ganda na yung taon talaga. Ano sa pinaka-beauty kuya? Tingnan mo pa may cellphone. Iiwan mo yun eh. Ang picture pala natin. Walay mo, walay paulad bagyo. May validate na. Hindi man lang may beauty to siguro.
kasi ang talang pawil eh. Dami pawito yung kamo, San Fabian. Ay, sorry. Hello, andito kami ngayon sa Maliko. Kasama ko si Mrs. na umiiyak kanina. Maning. Oh. Okay. Susay. Susi. Di ba rin? Susi abong eh. Ako? Video ka lang video. Sayang subyo. Picture ng tanta na yung kalab ka. Ay, ay. Yan. Ay. Ang video ka kang ko. Enggak pula itim ko. GoPro. Betul. Private property.
Kuya, pag dinire-diretso to, anong labas niyan? Biskaya na. Biskaya? Ah, Santa Fe. Ayos ah. Kapainawa ta. Tapos ka. Ang bagay gabi ako. Santa Fe, San Fabian, SF kasi. Santa Fe Manaya. So yun nga, pumunta muna kami dito sa sa para siyang kapihan. Bali nagkape muna kami ni Mrs. dito para makapag-video na rin tapos makapag-picture na rin. Ayan si Mrs. So bali meron pang part 2 na video ito. Ikakat ko dito yung video kasi medyo mahaba na, nasa 42 minutes na. Kaya yung next video ulit is i-upload ko ulit.